Mag-shake na tayo eh. Matthew. Oh, ano sasabihin mo? Tara, let's go. Dito na naman tayo. Hanap tayo ng mauulam natin. Nasaan tayo ngayon? Ha? Sa public market. Sa tablet market. Sa Arenda. Sa Arenda. Lakad-lakad. Tablet naman ako eh. May fork yung nilalagay sa ano, dynamite? Fork yun. Pwede mo na yung hot cake mo. Mamaya na sabay lang. Ako, dito na tayo kumain. Ika, natatakot. Ma, natatakot. Wala natatakot. Mawawa mo. Ayan guys, so pauwi na kami. Ayan. Daming bata dun. Naglalakad na kami pauwi. Nakakapagod. Face mask tayo para safe. Saan ka? Saan ka na? Saan ka na punta? Saan ka na pupunta? Ha? Saan ka na pupunta? Wala na. Anong wala lang? Pauwi ka na?